Tudot ako, marunong ka? 80, 85. Ito ba yung grade? Okay, maturugan. Okay, maturugan into yun. Pagkasatay kang dyan, singa. Singa. Sige. Ikaw gabi dito ko manan. Hoy. Ayan din na. Sige, Gras. Ayan din na, gawin tayo. Pagitan di bobot. Bati kayo. Sakti. Sakay mo ta? Ate ni ka. Ba't anong sakit niyo? Auntie. Kidney at saka pan. Diabetes. Wala namang baterya. Kalokohan eh. Ang sexy. Ay, mga Weezer. Nahilig mo sa Weezer? Weezer? Sir? Weezer. Yes. Yung mga Weezer? La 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 la. Alam mo yun? Siguro narinig ko na. Hindi ko na siguro nakuha yung pangalan niya. Sa yung video nila, merong sumo wrestler. Ano? Merong mga sumo wrestler. Anong madali ito maputol? Hindi rin. Ganito kakapal? Napuputol? Grabe. Matilasan na. Ayan o. Ay, mga river. Ito po. Hindi doon. Ayun o, nabubuhay. Parang island siya. Yeah. Oo nga. Lumabas na parang island. Private island. Fantasy island yan. Oh. Ito na lang yung natitira doon eh. Lahat, wala na. Tapos lang yung baterya. Ayan. Shot mo na parang ito na lang. Isang bar na lang. Yeah. Stop! Keep going! Don't you down now. Ang ganun ito. Hindi nasira ito? Ha? Hindi sira ito? Hindi masisira yan. Hindi na ito. O, tingnan natin. Ano masisira nga? Ayun! On tape! Alright! Caught on tape! Replay na. May replay mamaya. Stop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120,
Eden DNF. Ha? Eden DNF. Eden DNF. Who wrote that? Nobody knows. Nobody knows. Backside. Sige. Sige tayo, man. Bakit? Tumakbo tayo, man. Ah! Shit. Sneak attack. Ay, maano na rito. Ano? Hindi na, tinan mo, di ba kanina ang hirap iganto? Oh, Ngayon, maririnig mo pa. then dito kayo sa sentro. Dito dapat, oh. Bangding na siya. Ang dali-dali na iganto-ganto. Dito lang dapat tayo. Bale, pag mahulog ka dyan, mahubuhay ka pa naman. Kaso, bali lang. Mabuti may tubig dito. Soft landing. Anto boy. Never fear. Huwag, lakarin mo lang, huwag magpanik. Ano? Dating tubig yan na, no? Tingtipid. Hindi ka naman mahulog yun dahil may pumipigil sa'yo eh. Kami ang may pag-asa mahulog at ganito lang. Pag ganito. Oo. Dijanin kalain dan di pelayan di kalau satu kali dalam kayu. So, saya ambil di balai. Tiga 40, mana tadi? 45. Ay, 49. Yung mano mo, 50 niya. 51. Why? Jadi kakadwato yung pagpag na di apa nag-skill di ko nam. Ito daw yung agal ko. Magnalatay ako amatay. Kaya na, dati 10 centimos ko, mabalito yung mga tipag-titan. Wala. Dati 10 centimos, mabalito yung pansitin nga pag-gawa ko nam. Ay, wala. Meron ka daw ito, tama lang yun yun, balayo. Ay, wala, atay na. Ada sampai manangam itu, ada yang gunam. Ah, tuan. Ya, ada bapak yang paksa itu. Manangam mana dingam? Ini udah. Mana kaya? Jadi kisah buat dengan manu mesti nalmes di karya itu. Tuan. Benunan. Nagalan? Kapog. Tuan kapog. Kapog. Saya tahu kita tahu mana. Mana mah, pencil lang, hindi. Ito lang, kapitay nga talaga ito. Masih kabal doon pa, hindi ko ata dyan. Tadimin.
pa ni Pangan. Arturo. Ay, gagawin. Di pa nakapana. Kuhan. Sakit. Di yung bangungot na po natin yun. Di bangungot. Ay, Yes. nagkakay ka na. Natuluyan. Nya. Naturog na natuluyan lang. Kuhan. Yung di pa nakadisgrasya na yun dito. May tricycle yun. Ay, motorsiklo. Ay, makabalik ka na kaya. Kuhan. Ganito na. Nag-truck. Sika na. Nag-truck sika na. 2 years. Nag-enjoy mo ito. Nasurok nga 2 taon niya ko. At nabatit ang nag-military ko. Nag-air force ka. 21 taon. Kaya tayo sa tani, delikado tayo sa auntie. Auntie. Yeah, ito. Tani. Sabi niya, auntie pa sila. Hindi na ano pa. Basta kayo. Ano pa yung madali? Pag naging na rin na. Ay, ano yan?